Or, ano yung panlipunan ni Eight? Ang ating talakayan this week ay ang sinaunang pamayanan. So, ang mga sinaunang pamayanan, ito yung mga iba't ibang grupo ng pangkat ng tao na kung saan mula sa sinaunang mga tao, mula sa uh, pagtuklas sa kanilang mga sarili, mula paleolitiko, mesolitiko, uh, neolitiko, hanggang sa panahon ng metal, na ang naganap ay ang iba't ibang pagkatuklas at pagkaimbento ng iba't ibang mga kagamitan at iba't ibang mga kultura at pamamaraan ng pamumuhay. Nakabuo sila ng mga iba't ibang grupo ng mga tao na may magkakaparehas ng kultura at nakabuo sila ng mga pamayanan at malilit na lipunan. Tukuyin kung anong panahon natuklasan ang mga sumusunod na amba. So, bilang balik-aral, ang gagawin natin ay tutukuyin natin kung panahon ba ito ng paleolitiko, mesolitiko, neolitiko, o panahon ng metal. Una, uh, magtanim at magsaka. Magsaka or magsasaka. Na kung saan, anong panahon ba nila natutunan ang pagtatanim at pagsasaka? Ito ay panahon ng neo politiko na kung saan natutunan na nilang uh, pakinisin ang mga bato na kanilang mga kagamitan upang mas mapadali sa kanila ang pagtatanim. Natuto na rin sila na gumamit ng mga mini irrigation or irrigation para sa pagpapa. Pagtuklas ng apoy. So natuklas ang natuklasan ang apoy noong panahon ng Paleolitiko. Natuklasan lamang nila ito sa pagkikis-kis ng dalawang magagaspang na bato. Next. Paglikha ng kano. So, ang paglikha ng kano ay na likha at naimbento noong panahon ng Mesolitiko. Na kung saan nakalikha sila ng mga mumunting mga bangka upang mas mapadali ang kanilang transportasyon sa pamamagitan ng uh, kano sa paggagalugad sa mga anyong tubig tulad ng mga ilog. May natuklasan ng mga Hittites. Ang mga natuklasan ng Hittites ay ang pinakamahalagang parte ng panahon ng metal which is ang bakal o panahon ng bakal na hanggang ngayon ay ang pinakaginagamit ng tao sa kasalukuyan. Pagpinta sa mga yungib. So, natuto ang mga tao na magpinta sa yungib. Nagbibigay sila ng um, uh, remarks o marka na ang teritoryong yun ay sa kanila. Natutuhan nila ito sa pagitan ng Mesolitiko at ng Neolitiko. Ano-ano ang mga bagay na maaaring gawi ng mga tao noong sinaunang kabihasnan? Kung i-imagine natin kung anong ginagawa ng mga tao noong sinaunang uh, kabihasnan noong sinaunang panahon, maaaring ang ginagawa ng nila sa pang-araw-araw nila ay mga bagay upang ma sila ay mabuhay. Maaaring sila ay ay nagtatanim upang patuloy ang kanilang uh, pag-aani. Gumagawa sila ng mga matitibay na Uh, tahanan dahil hindi na sapat ang pagtira sa mga yungit. Ayaw na nilang tumira sa mga yungit kaya gumagawa sila ng mga kahoy na bahay. Maaari din na gumagawa sila ng mga sandata upang uh, protektahan ang kanilang sarili, upang mas mapadali ang kanilang pamumuhay. Maaari na gumagawa rin sila ng mga kagamitan upang mas mapadali sa kanila ang paglalakbay o paggalugad. Gumagawa rin sila ng mga Uh, pan, uh, kanilang damit upang mas maprotektahan nila ang sarili nila. At maaari din na nakakaisip na sila ng mga uh, pamamaraan upang mas mapadali ang buhay. Nakakaisip na rin sila ng mga maliliit na batas. Nakakaisip na sila ng mga mali. Nakakaisip na sila ng mga bagay na maaaring umiwas sila upang hindi sila nagkakagulubi ng isang pangkat. So, yun yung mga bagay na maaaring ginagawa ng mga tao. O. E, konsepto. Ano nga ba ang konsepto ng kabihasnan? Kapag sinabing kabihasnan ng galing sa salitang bihasa o marunong, magaling, magaling na sila na buhayin ang kanilang sarili. Hindi katulad ng panahon ng paleolitiko na kung saan hirap na hirap sila na maghanap ng mga pagkain na kailangan pa silang lumipat-lipat ng mga iba't ibang lugar upang makahanap ng mga pagkain at makahanap ng sapat na uh, inumin. So dahil biyasa na sila, marunong na silang mamuhay, hindi na sila tinatawag na nomad. Hindi na sila pag-alagala. Wala, wala na yung tinatawag na uh, wala silang permanenteng lugar. Kundi meron na silang particular na lugar at kay kaya nilang linangin o i-develop yung lugar na yun. Dahil nga, magaling na sila sa pagtatrabaho, magaling na sila makipag-usap, kaya nila nang buhayin ang kanilang sarili. Kaya, ang kabias na, dito nagsisimula yung tao na kung saan nagiging malago na ang kanilang grupo at matatawag na itong pamayanan o magkakasama na silang, may iisa na silang mga uh, pamamaraan ng pamumuhay So, pagka, uh, pagkakatatag ng sibilisasyon. So, sa pagkakatatag ng mga sibilisasyon, ito yung apat sa pinaka uh, magagandang nangyari sa kabihasnan. Una, sistemang pagsulat. Na-imagine natin ang mga uh, sinaunang tao ang tunog lang ng uh, mga bagay ang basihan ng kanilang pananalita. Pero sa paglipas ng panahon, nagkakaroon na sila ng uh, gestures, senyas, hanggang sa gumagawa na sila na sariling panulat, na idodrawing na nila ang bundok. At sa paglipas na naman ng mga panahon, itong mga simbolo na to ay nagiging sistema na nalang kanilang pagsulat. Hierarkiya na lipuyanan. Ito rin ay isa sa mga napakahalagang naging ambag ng kabihasnan dahil nagkaroon ng estado ang lipunan meron na silang leader, meron ng uh, roles, meron na silang mga papel sa iba't ibang pamayanan, nibaw ang mga bata, ganito ang gagawin ang mga kababaihan, ito ang gagawin Ang mga kalalakihan at meron silang pinuno na taga pamahala sa kanila. Mas naging organisado ang kanilang lipunan. Merong uh, pamilya na in charge dito, merong pamilya na sila ang sinusunod sa isang aspeto ng kanilang pamumuhay. Kumbaga, ang nipon na nagkaroon siya ng state, status, nagkaroon siya ng estado o herakliya. Dito nga lang, ang, ang naging hindi maganda dito, merong mga alipin, merong mga tinitinga na, merong nasa kanigit na. Siyempre, ang pamahalaan, parte pa rin ito ng parte pa rin ito ng lipunan na kung saan dahil nagkaroon sila ng estado, nagkaroon sila ng mga papel, mas naging maayos yung kanilang pamamahala. Naiiwasan ang pag-aaway. Meron sinusundang mga batas. Meron sinusunod na mga mas makapangyarihang tao, mas may karunungan, mas eksperto sa pamumuhay nila. Relihiyon at edukasyon. Dahil nga ang mga tao, nagkakaroon sila ng pag uugnayan nakakapag-usap sila, nakakabuo sila ng idea, may naiisip sila mga iba't ibang mga kaalaman. At kapag pinagsama-sama nila to, natututunan nila ang bawat isa. Natututunan nila ang mga iniisip ng bawat isa. Kaya nga tayo, ang dami na natin pinag-aaralan sa kasulukuyan. Kasi nanggaling yan sa ugnayan, ng mga tao noon, nagkaroon na ng edukasyon, nagkaroon na ng sharing ng kanilang mga na Public, uh, public works and at mga syudad. Diba? Parang nagtaglish dito. Public works, ibig sabihin, meron ng hanap buhay. May nagtratrabaho na. Meron ng nangingista. Meron ng gumagawa ng paraan para mabuhay ang pamayanan. Ibig sabihin, hindi naman pwedeng lahat sila nangingista. Hindi naman pwedeng lahat sila nagsasaka. Ngayon, dahil naging maayos ang kanilang pamayanan, meron ng mga uh, hanap buhay na ginagawa ang mga tao. Gumagawa na sila ng kanya-kanyang mga uh, pamumuhay para mas malinang ang kanilang pamayanan. Ayan. So, ang hindi discuss natin, pahapyaw lang. Actually, na-discuss na natin doon ng grade 7. Ngayon, dahil uh, na bago ang mga objectives, mas napaitli ang pagdidiscuss ng mga kabihas na. Kung natatandaan nyo, ang, ang kabihas na na discuss discuss natin ng page 7 ay Mesopotamia, China, India, Korea, Japan, insular, peninsular. Ngayon, ang i-discuss natin ay panlawakan. Ibig sabihin, itong mga kabihas na na to ay naapektuhan ang pandaigdigan dahil kasaysayan na tayo ng daigdig. Naapektuhan ang buong daigdig dahil sa kabihas ng dulot ng mga ito. Ito ay ang Mesopotamia, ang Indus, ang China at ang Ehipto. Ngayon pumunta tayo sa konsepto ng kabihas ng Mesopotamia. So ang Mesopotamia, alam naman natin, ito ay ang kasalukuyang Iraq. So ito ang Mesopotamia. Ito ay ang tinatawag na fertile crescent dahil unang-una, ito ay hugis crescent. Okay, crescent moon na kung saan, tinawag naman itong fertile dahil meron itong napaka mayaman at matabang lupa na angkop sa pagtatani. Okay. So, uh, naging mataba ang lupang ito at naging masagana lupa na to dahil na rin sa tulong ng dalawang ilog o kambal na ilog na naka gitna dito kaya nga tinawag siya na Mesopotamia dahil ang salitang meso ay gitna at ang potamia ay, ay ilog saan ito ay nasa gitna ng dalawang ilog ang ilog na ito ay ang Tigris at ang Euphrates ito ay ang kambal na ilog na nakakatulong na mas maging mataba at maging masagana ang lupa na ito So, next one ay ang polytheist. Pag sinabing polytheist, ang mga tao dito ay maraming Diyos. Pag sinabing maraming Diyos, ang pinaka-pamilyar uh, na mga Diyos dito ay yung mga nasa paligid. Diyos ng araw, Diyos ng ulan, Diyos ng digmaan. Dahil ang mga tao nun, hindi pa masyadong malawak ang kanilang isip. Kapag nakakaranas sila ng matinding sikat ng araw, uh, tita, tinatawag nila itong Diyos ng araw. Kapag nakakaranas sila ng bagyo, meron silang Diyos ng bagyo. Digmaan, Diyos ng digmaan, Diyos ng ilog, at marami pang iba. Ang, ba ang kanilang Diyos ay nakabase sa kanilang kapaligiran So, ang tawag nila sa kanilang pinuno ay priest-king or palisi or patisi. Ito ay ang uh, paring-hari. Kasi nga, dahil ang focus ng Mesopotamia noon ay pang-relihiyon dahil marami silang Diyos. Tinuturing nilang uh, uh, tagagabay ang mga magagaling sa relihiyon. Kaya yung mga nagiging hari nila ay sira rin mga tagapaggabay sa kanilang pananam palataya. Ngayon, Ngayon mga iba't ibang pangkat ng Mesopotamia. Actually, na-memorize na natin to no grade 7 kayo. Ito ay ang Sumakbahi Ashali Fodjoper. So, ito ang, pag na-memorize me ito, ang mga iba't ibang pangkat na nabuo sa kapias ng Mesopotamia. Ito ay ang Sumakbahi Ashali Fodjoper. Now, saan? Pag Sum, Sumerian, Ak, Akkadian, Ba, Babylonian, Hai, Hittites, As, Assyrian, Tsa, Cha, Chaldean, Li, Lirian, Phoenician, Jew, Judeo, at per Persian. So, ito nga ang, ang pahapyaw sa kabihas ng Mesopotamia. Sa susunod na linggo, ating matatalakay naman kung ano ang mga ambag ng kabihas ng Mesopotamia. Bakit sila naging pandaig? Yan. So, tandaan, ang kabihas Mesopotamia ito ay ang kabihas na matatagpuan sa Asia na ngayon ay ang kasalukuyang Iraq. Next ay ang Indus. Ang kabihas ng Indus ay naganap at nangyari at umusbong sa bansang India. So, ah uh, ito rin ay malapit sa ilog. Ito ay ang ilog ng Indus at ilog ng Ganges. Ito ay ang pinakamahalagang ilog kasi kung mapapansin nyo, kapag nasa India ka, mainit ang panahon dyan. Pero ang Indus ay naging masagana yan dahil sa tulong ng pinakamahalagang ilog, which is ang ilog gang. Okay. Ito ay tinatawag na subcontinent kasi napakalaki ng anyong lupa na to, ang bansang ito, na kung saan maaaring naging hug siya ng parang kontinente. Kaya tinawag siyang subcontinent. Mapapansin nyo lahat ng kabihasnan ay umusbong na malapit sa ilog. So, ang pinakauna na mga pamayanan sa ilog uh, Indus at sa kabihas ng Indus ay ang Mohenjo-Daro at ang Harapa. Ang Mohenjo-Daro at ang Harapa. Yan ang uh, dalawang sinaunang pamayanan sa ilog Indus. At ang pinaka ka uh, mahalaga sa nangyari sa Indus ay nakagawa sila ng mga sitadel, selyo, at ang tinatawag din nilang mga pinuno ay priski. Sila rin ay polities o marami silang mga diyos. Ang naging focus ng Indus ay sa kanilang pamumuhay, sa kanilang uh, mga hanap buhay. Dahil nga hirap ang mga tao dito dahil sobrang init, lumikha sila ng mga bagay na makakatulong para sa kanilang hanap buhay, which is pagsasaka. So dito rin ay mas na focus nilang sarili nila sa mas organisadong pamahalaan. Kaya makikita nyo yung Citadel, uh, madidiscuss natin ito next week, yung napaka-organisadong uh, tirahan nila. May mga selyo na sila o mga seal na opisyal na mga ginagamit sa dokumento. So, ang kabias Indus, ito ay, sinasabi nga natin, may dalawang sinaunang pamayanan. Ito ay ang Mohenjo Daro at ang Harapa. At dito, sa dalawang pamayanan nito, umusbong ang mas marami pang pangkat. Kanina nga sa Mesopotamia, di ba, ang daming mga pangkat. Dito, may mga imperyo, may mga malalaking mga kaharian na Uh, umusbong sa kabiyas ng Indus. Ito ay ang Magada, Maurya, Gupta, at Mughal. Ito ay ang mga imperyo sa kabiyas ng Indus na matatalakay natin sa mga susunod na linggo. Siyempre, ang pangatlo naman ay ang kabiyas na Shang o ang China. Ang dating tawag sa China ay ang Zhongguo o ang tawag ng mga Chino sa bansang uh, China. Siyempre, kapag pumunta ka sa China, hindi matatawag na China kundi Zonggu ang tawag doon. Tinaguruan silang Middle Kingdom dahil napakalaki ng sakop ng China at the same time ay napakarami nilang maging pinagkukunan uh, pinagkukunang yaman na maaari gamitin nila sa kanilang pamumuhay. Siyempre, sabi nga natin, ang kabiasan ay umusbong sa malapit sa mga ilog. At dito naman ay ang ilog na Uh, naging parte ng kabihas na ng China ay ang Ilog Wangho o yung Yellow River at ang Ilog Yangtze. Ngunit sa parte naman ng kabihas ng China, hindi naging mas mabenepisyo ma ma ang isa sa mga ilog. Kanina yung Tigres at Euphrates naging, ben naging uh, benepisyo siya. Dito, may parte dito sa China na kung saan ang ilong nila ay naging matinding Uh, hinagpis na mga Chinese dahil sa matinding ginawa niyang pinsala. So, ang Yellow uh, River at ang Yangtze. So, ang nagdudugtong sa ilog Yangtze ay ang Grand Canal. Madidiscuss din natin yung mga sa mga susunod na panahon. At ang tinatawag nila sa mga iba't ibang mga pangkat at iba't ibang mga uh, pag-usbong ng uh, kabiasan sa China ay ang dynastia. Pag sinabing dynastia, ito ay ang pamamahala ng isang pamilya. Halimbawa, uh, ako namun ay namuno ang aking pamilya sa uh, isang dynastia. Ang pagkukuha na lang ng ang mga mga, mga pinuno ay manggagaling lang sa pamilyang iyo. Hindi maaaring ipasa sa iba. Kaya siya dynastia ito ay pasalin-salin lamang. Okay? At ang tinatawag nila sa kanilang pinuno kanina sa Mesopotamia at Indus, ang tawag ay priest king, king, kanila naman ay emperador. Dahil naniniwala sila na ang kanilang mga pinuno ay itinakda ng lana. So, kapag nagkaroon na masaganang ani, ang emperador ay pinapaburan ng langit. Ibig sabihin, Kapag ang pamumuno mo ay sobrang masagana, ibig sabihin, ang iyong pamumuno ay uh inaja o gusto ng uh kalangitan. Samantalang kapag ang emperador ay puro pasakit, merong mga epidemya, merong mga uh, nangyayaring hindi magandang trahedya, papalitan nila ito dahil naniniwala sila na hindi sumasang-ayon ang uh kalangitan. O mga diyos nila. So, maraming dynasty ang China. Na-discuss natin ito ng grade 7. Magsisimula ito sa Xia at magtatapos sa Manchu. Xia, Sha, Shang, Chu, Qin, Han, Su, Tang, Song, Yuan, Ming, at Manchu. At dito sa mga to, merong mga iba't ibang mga ambag na naibigay ang mga Chinese sa iba't ibang mga dynastiyang ito. Sa bawat dynastiyang ito, may iba't ibang mga pamilya ang namuno dito. Ma, bakit? Kasi nga, maaari na napalitan nga ito dahil hindi ito inadya ng langit, nagkaroon ng mga digmaan, nagkaroon ng takwata at nagkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan. At dahil dyan, nagiba-iba ang mga dynastiya sa China. At syempre, ang uh, isa rin sa pinakamakulay na kabihasnan sa daigdig ay ang Egypto o e uh, Egypt na matatagpuan sa half Africa o Africa. Dahil dito, sabi nga natin, nag-umusbong ang mga kabihasnan sa mga malapit sa ilog or lambak ilog. At ito ay ang Nile River na na-discuss naman natin ng pinakamahabang ilog sa buong daigdig. Sumasakop siya ng halos tatlo hanggang apat na bansa. So, ang Ehipto ay tinatawag na Kemet. Tinatawag itong Kemet o itim na lupain, hindi dahil sa mga tao uh, mga tao na nakatira dito dahil uh, itim ang kanilang kompleksyon, hindi. Kundi sa uri ng lupa na meron sila. Ito ay uh, itim na lupa, ngunit mataba pa rin ang lupa nito dahil pa rin sa uh, ilog Nile or 9. At ang Ehipto ay nahati sa Lower Egypt at Upper Egypt. Ayun. Lower and Upper. Ay, okay. pag sinabing lower, hindi 'yon 'yun dun sa uh, pag sinabing upper, 'yun nasa taas 'yung lo lower nasa baba. Ang sinabing uh, sinasabing lower uh, Egypt, ito 'yung mga valley. O kung tatagalog natin lambak, ibig sabihin, ang mga anyong lupa dito ay mabababa. Ay mabababa dyan. Kaya nga, balib, patag sa pagitan ng mga, mabababa ang mga lupa dyan. Samanta, so, pagpunta ka sa Upper Egypt, mga delta yan, o mga uri na mga uh, anyong tubig na masasagan. Upper Egypt, Yan, mga yan. So, tinatawag na Nile Delta at Nile Valley. Ang Lower Egypt, Nile Valley, at ang Upper Egypt ay Nile Delta. At ang tawag naman nila sa kanilang pinuno ay Pharaoh. Kanina, priest-king sa Mesopotamia. Sa Indus, priest-king pa rin. O matatawag din silang mga Raha. Sa uh, Shang o China, emperador. Sa Egypto naman ay Pharaoh ang tawag nila madidiscuss natin yan next week. So, uh, pahapiyaw lang ang kanilang Diyos. Marami pa rin silang mga Diyos, pero ang pinaka-Diyos nila ay ang araw. Ang tawag nila sa Diyos nila ay si Amunra. Lahat ng mga disisyon na nanggagaling sa Fero ay uh, hinihingi niya ng gabay sa araw. Siyempre kapag ang araw, dahil hindi pa nila alam na ang araw ay lumulubog at ay lumulubog at uh, lumilipas ang panahon, uh, mayroong pagkakataon na hindi ito makikita dahil bumabagyo, hindi nila alam yung mga yon. Kaya kapag nag sila at hindi sumikat ang araw o hindi masyado nakikita ang araw, hindi nila kinukuha o hindi nila iginagawa ang isang plano. Pero kapag ang pagsikat ng araw ay maganda, yun ay nagiging senyales na maganda ang kanilang magiging desisyon. At uh, syempre, kung meron tayong phyro, meron tayong kanang kamay. Ang kanang kamay, ay ang tawag dito ay vizier or vizier. Okay. So, sa Egypto, binubuong ang Egypto ng pinakapangunahing kaharian na lumang kaharian, gitnang kaharian at bagong kaharian. Sa bawat kaharian nito, meron pang mga malilit na uh, panahon. Ngunit ito ang pinakapangunayang panahon. alumang ah, lumang, kaharian, panahon ng piramide, dahil dito nila naisakotuparan at na natukulasan at naimbento ang pagpapatayo ng mga piramide. Madidiscuss natin kung ano ang mga ah, layunin at gamit ng mga piramide. Ang gitnang kaharian, dito na naranasan ng mga Egyptian o mga nakatira sa Egypto ang mga digmaan o pagsakop sa kanila dahil napakamasagana ng kanilang kultura ng kanilang pamumuhay kaya maraming mga tao ang nagtangkang sakupin ang Ehipto at syempre, ang bagong kariaan dahil sa pagdigma sa mga digmaan na naisa to para na, na ipanalo ng mga Ehipto mas naging matatag sila at mas naging maayos ang kanilang pamumuno na mas nalinang nila at napaunlad nila hindi lamang ang pagkikitigma ngunit pati ang kanilang pamu. Yan. So, palalimin natin dun sa apat na kabihasnan. Lahat ng kabihasan na, na yun ang kanilang pagkakapare-parehas ay lahat ito ay umusbong sa malapit sa ilog. Yan, may mga ilog dyan. May mga ilog. Uh, at the same time, Okay? At sa paglipas ng panahon, uh, nakakaimbento sila ng mga iba't ibang mga pamamaraan o pangmamumuhay sa pamamagitan ng mga resources sa kanilang paligid. At makikita natin yan sa mga susunod na linggo kung paano umunlad ang kanilang pamumuhay base sa kanilang mga ambag, mga natuklasan, mga naimbento. Lahat ng mga nakikita natin, lahat ng yan ay hindi lang basta-basta nakita. Yan ay nilikha nila, yan ay uh, pinag-isipan nila, yan ay nagmula sa puno't dulo ng uh, ating panahon which is ang sinaunang kabihasnan. Ay makikita nyo dito, ito ay parte ng kabihasnan. May mga jar na, may mga sasakyan na, may mga sundalo na, may mga damit na. Yaan ay pinanggalingan lahat ng mga kagamitan natin sa kasalukuyang panahon. At napaka-importante ng kas, uh, kabihasnan dahil diyan nagmula lahat ng mga bagay na meron tayo ngayon. At matatalakay natin sa susunod ng mga linggo kung ano nga ba ang napakakulay na sibilisasyon o kabihasnan na Mesopotamia, Indus, ng China, at ng Ehipto base sa kanilang amana. At kung papalalimin natin dito, ano ang magiging obserbasyon niyo sa larawan na ito? Ito ay maaaring maging parte ng iyong reflection na gagawin sa uh, linggo na to. Learning activity week 6. Paano naiuugnay ang kapaligiran sa kabihasnan ng mga sinaunang tao? Paano nyo mako-connect, marerelate yung paligid sa kung paano nabuhay ang mga tao noon. Okay. So, yan ay iyong i-comment sa comment box na ipopost na sa araling panlipunan. Okay? So, thank you, Jade.